mga ka-blessed, no? Kasi sabi na bukas sisikatan tayo ng araw. Ito, kailangan unahan natin yung pagsikat ng araw. Kasi titigas na po yung buhos natin eh. Si Elmaro kasi napasarap yung tulog. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Blessed day, mga ka-blessed, no? So, gaya po nakikita nyo sa likod ko, ito na po yung binuhusan natin ng concrete mixture po kagabi. Ngayon po, syempre, kaninang madaling araw or kaninang hating gabi, ay hindi po natin makikita gano'n, no? Kaya, ito po ngayon umaga, ngayon po natin siya ipa-flat or bubulihin po. Gaya nakita nyo sa likod ko, itong huling na binuhusan natin sa bandang harap, medyo basa pa. Kaya lang dito po sa yung una po binuhusan natin sa banda ron, medyo tuyo po, medyo sakto na po yung tubig niya or ba yung water po ng tuyo na. Kailangan basa-basain para mabuli po natin. Okay po?
Mahal, wag ka dyan, mahal. So, pwede ka na sumampa rito. Pwede ka lumapak dyan eh. Mga pala, no? Tayong dalawa. Ito mga ka-blessed, no? Ito yung sa baba natin. Binubuli na rin po, nabuli na po natin. So, yun po yung term natin eh, bully. Na mapakinis na rin po natin to. Para totally maging maayos po siya. Ayos po siya ng mga nakuna natin. Pinuhugan natin dito. Using our one bagger concrete mixer. Ito yung kasama nung, or yung hinakot po natin sa labas. Gaya po nung napanood natin sa nakaraang vlog natin. Naka-blessed na nasa taas ko sa echo. Then, pero ayos na po yun. Sa baba po, halos po tayo ng semento. Buhangin na. So, para yung magiging flooring po magiging canal po natin. Canal natin. Dadaan yung waterways. View lang po. Binuhusan natin na concrete mixture. Sa araw, tapos ganyan po ano oras yung umaga. Last man standing mga ka-blessed and feeling blessed. Thank you po. So okay mga ka-blessed, just imagine po, no? Overday, overnight, then ngayon po, morning na po ulit po na 9 o'clock na. But we're very thankful and blessed po at nairaos po natin. So nakita sa likod namin, yun nga, nabuhusan na rin po natin yung or at na-bully. Hindi po yung bully sa eskwelahan. Na plancha o nalatagan. Paano ba yun? Dalawa kayo, kulang sa tulog na ha. So ngayon, pero kalimutan na po natin ang lahat. Nakapaglugaw man kami kanina tokwa kasi nga talagang wala akong ganong kumain. Ay kailangan pa po natin i-closing or magkaroon po ng closing tong vlog na ito. Pero before we do that, let us share with you a Bible verse po. Okay? So, ito po ay mula sa Aklat ng Kawikaan. Kabanata 16, talata 1 hanggang 3, siyam. Okay, come on. Ako mag-reflect. Ang tao ang nagpaplano, ngunit nasa Panginoon ang kaganapan nito. Yes. Maganda nga. Ganda, di ba? So, ito mga ka-blessed, no? May inaalala ko sa English nun eh. Do your best and God will do the rest. Okay, so ito mga ka-blessed, itong kaganapan sa job site natin ngayon, hindi lang ito dahil po mahusay yung mga kasama namin sa trabaho, nagtulungan po kami. Siguro above all po, yung prayer. Diba? Yung prayer na ginawa po namin kahapon pa kasi nga overday, overnight, then today na naman po, pinag-pray po namin ang lahat ng kaganapan at achievement po na magaganap po sa job site na ito. So, hindi ko na papapakabaan mga ka-blessed, no? Pero baka meron pang dadagdag si wifey. Yun nga, sabi nga all plans. Marami tayong plano sa buhay natin, gustong gawin. Pero, hindi yun mangyayari kung hindi kalooban ni Lord. So, kailangan i-ask natin si Lord about sa plan na gusto natin, and then, hayaan natin siya ang manguna at magbigay ng kaganapan. Amen. Sa mga plano natin. Okay, so muli, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ikaw kayo magsabi mahal, para may iba. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo, patuloy na pang panoorin, makita nyo na po yung notification
Trinisan official vlog. At muli po ako po si Silver And I'm Marissa from BTS Blessed Trinisan Services. Nagkasabi sa inyo ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Okay, so blessed day. Blooper. Masisilaw ako. Dito, meron na dito. Yan. Mamulog. Okay, gawa mo na. Makakit na yung cellphone mo. Makakit mo.